It's time for DJ Raqi's Secret Files. Dalawang buwan naging tayo, pero iba ang binuntis mo. Lagi akong nakikinig sa mga secret file na binabasa mo, DJ Raqi. So here I am. Gustong i-share din ang secret file ko. Itago niyo ako sa pangalang Fabii. At ito ang aking secret file. Galing ako noon sa napaka-toxic na relasyon. Yung tipong minumura ako kahit na maraming taong nakaharap o nakatingin sa amin. Pinagseselosan kahit mga kaibigan kong lalaki. At sinasaktan ako ng pisikal. Dumating sa puntong walwal na lang ang alam ko para maibsan ang sakit na nararamdaman ko. Inom dito, inom doon, para lang makalimot. Biruin mo, 7:30 ng umaga, ang duty ko sa trabaho bilang marketing staff sa isang kilalang supermarket. Pero 5:00 ng umaga, nasa inuman pa ako. Uuwi lang ako sa boarding house para maligo at magpalit. At least, nakakaya ko pa rin magtrabaho kahit na may amats pa ako. Hanggang sa month of April 2019, nakilala ko si Chan. Magkatrabaho kami, pero nag-resign siya. Siya yung unang nag-add sa akin sa FB pero dinilit ko. Parang interesado din naman ako kaya nag-add back na lang ako. Nag-inarte pa ako, no? Hanggang sa ayun, naging kami ni Chan. Ganon siguro kabilis yun. Kapag merong kumukomfort sa'yo, mahuhulog ka talaga. O baka sadyang marupok lang ako. Si Chan kasi may itsura. Malakas ang appeal. Kaya lang, may anak siya. Pero walang kaso sa akin yun. Kung hindi ako nagkakamali, 2 taon na yung anak niya. Nakakaloka nga kasi nakita kong sinampal si Chan ng sarili niyang anak nang makita siya nitong may kasamang ibang babae. Grabe talaga yun. Pero pinagsawalang bahala ko na lang. Baka bata pa kasi. Tapos isang araw, lola ni Chan ang humarap sa akin. Wala kasi ang mama at papa niya. Although napakilala niya na sa akin yung anak niya tsaka yung parents niya. Pero that time, lola niya yung humarap. Lola niya rin yung nagtatanong sa akin kung okay lang ba kahit may anak si Chan. Sabi ko okay lang. Kasi mahal ko po ang apo ninyo, Nay. Tapos ngumiti ako. Siyempre, alam nyo na kapag matatanda, nagbibigay ng mga payo. So that night, pinagstay ako ni Chan sa bahay nila. Inihatid niya ako ng madaling araw sa sakayan pauwi sa boarding house ko. At oo, ako talaga ang pumupunta sa kanila. Oo, ako yung nag-i-effort na pumunta sa bahay nila, makita lang siya. Pinuntahan niya naman ako sa boarding house ko. Sa loob ng 2 buwan naming relasyon, 1 beses niya ako pinuntahan sa boarding house ko. 1 beses lang siya nag-effort na pumunta. Take note, yun ay dahil sa hindi natuloy yung laro nila ng basketball. Fast forward, June 28 birthday ko. I asked him kung pupuntahan niya ba ako. Si ako kasi, nag-e-expect pa. Kaya lang ang sabi niya busy raw siya sa trabaho. Inintindi ko na lang kahit masama yung loob ko. So I decided na mag-celebrate kasama ang mga tropa kong lalaki.
May pa-chat-chat pa nga siya sa kasama ko dati na, "Oy, bantayan mo si Fabii ah." Ako naman tong si Tanga, gandang-ganda, kilig na kilig pa. Ang hindi ko ine-expect, doon naman pala mag-uumpisa yung panlalamig niya. Month of July, 2019, hindi na siya masyadong nagpaparamdam. Parang ginost ako. Pero 50-50 yung rason niya eh. Kasi yung rason niya, si Jet, yung anak niya, kesyo walang mag-aalaga, kesyo ganito. Hindi kasi ako sanay. Dati naman nag-a-update siya. Pero sa paglipas ng mga araw, hindi na. Then one night, nilakasan ko yung loob ko, tinawagan ko siya. Sinagot niya naman. Sabi ko, buti naman sinagot mo. At sinagot niya ako ng buntong hininga lang. Ang sabi niya, busy daw siya sa pag-aayos ng mga gamit ng lola niya. Pabalik na yung lola niya sa US at the end of the month. Sinusulit lang daw nila. Pero iba yung pakiramdam ko. Tinanong ko siya ng tinanong hanggang sa umamin siya. Unti-unting tumulo ang mga luha ko nang marinig ko yung sinabi niyang nakabuntis ako. Halo-halo yung nararamdaman ko that time. Gusto kong sumigaw, gusto kong magmura, pero nung sinabi niya yun, wala akong ibang binanggit kundi, bakit? Bakit? For almost 2 months na relasyon namin, 2 buwan na pala niya akong niloloko. 2 buwan na pala siyang may nabuo sa ibang tao. Sa sobrang pagmamahal ko sa isang tao, sakit lang naman pala ang kapalit nito. We talk about the baby. Sabi niya, ipapalaglag daw. I said wag kasi walang kasalanan yung bata. But that time gusto ko pa rin na maging kami, gusto ko pa rin siya. Hindi alam ng pamilya niya kung anong nangyari. Ang tanging nakakaalam lang daw ay yung best friend niya at ako. At bago pa tuluyang mawalan kami ng communication, he said, babalikan kita. I was expecting too much. Kahit alam kong wala naman talaga akong dapat i-expect. Familiar yung name ng babaeng nabuntis niya. Kasi parang meron siyang nasend sa aking screenshot na ka-chat niya noon. At yun nga, yun yung nabuntis niya. Then December 2019, nasa binyag ako noon ng dati kong katrabaho. Habang nasa bus ako, nag-chat yung best friend ni Chan. Be, si girl, manganganak na. Sinin ko lang pero nanikip yung dibdib ko. Ang iniisip ko, ba't naman kailangan pang sabihin sa akin? Ako ba yung magpapaanak? Natatawa ako na naiinis na nalulungkot. Nasa bahay na kami ng katrabaho ko noong nag-inuman. Hanggang sa naisipan kong magbukas ng Facebook. At yun, kumawala na ang mga luha sa mga mata ko. I saw the picture ng baby ng ex ko, captured by his best friend. Posted by his best friend. I cried in front of my friends. Nakakahiya pero wala akong pake. Lasing na ako noon at totoo yung nararamdaman ko. At ang nakakatuwa lang na imbes na pagtawanan nila ako, nanahimik sila, kinomfort nila ako. Sana ako na lang yung nabuntis. Yun yung sinabi ko that time. Kahit hindi pa ako ready sa ganun, cause 21 years old pa lang ako that time eh. Napaka-desperada ko na ata. Kaya ako nasabi yung mga ganun. Ilang araw ang lumipas, maraming nagko-comfort ng mga kaibigan ko, pero mas pinili kong mapag-isa. Wala ako masyadong pinagkakausap. Bahay, trabaho na lang din ako. Di na ako umiinom. Umiiyak ako pero palihim lang, yung walang nakakakita. Then lumipas ang ilang buwan, in-stalk ko si Chan. Nagulat ako kasi
Hindi na kami friends sa Facebook. So I asked his best friend kung bakit niya ako in-unfriend. Ang sabi niya, ayaw ka raw niyang nakikitang nasasaktan. Inignore ko lang yung reason niya na yun. But when I see na yung baby, ang saya-saya ng muka, kasama siya, well, that's life. The day nga pala na nanganak si Josie, yung girl na nabuntis niya, yun din yung time na nalaman pa lang ng parents niya na nakabuntis siya nang hindi ako yung nabuntis. Lahat siguro ng miyembro ng pamilya niya na shock. Anyway, it's been a year. I've already moved on. Kahit wala kaming closure, kasama siya sa prayers ko. Kasama sa prayers ko na mawala lahat ng sakit at sama ng loob ko na naipon sa puso ko nang dahil sa kanya. I wish na maging happy sila all the time. Right now, okay na po ako. Siguro talaga kung hindi para sa iyo ang isang bagay, hindi ibibigay ng tadhana. I'm just waiting for the right person. Pero sana siya na. Last na siya. Kailangan natin mag-move forward to see the brighter side ng buhay natin para makita yung mga tunay na nagmamahal sa atin. Thank you, DJ Raqi. I hope mapili at mabasa mo to on air. Lots of love. Muli, ako si Fabii at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.